What is going on guys? Welcome back sa aking channel. At syempre alam ko naman, na-miss nyo na ang aking channel. So ayun, alam nyo na, napakatagal natin hindi nag-upload. Ngayon, susulitin natin ang gabing ito. Hindi ako naging busy ngayon. Alam nyo na, sa tumagal na buwan, medyo naging busy tayo kasi yung business natin, kailangan nating i-handle ng maayos. So anyway, ngayon sa video na ito ay gagawa tayo ng isang iPhone 10 battery replacement. So yung mga bago pa lang dyan, mag-subscribe na kayo guys. Ano pa yan? Hindi na mag-subscribe kasi simula ngayon sa video na ito magtutuloy-tuloy na ako ng upload. Halos hindi pwedeng sa linggong ito hindi tayo mawawalan ng ng bagong knowledge. So ito yung battery natin. Ayan yung battery natin. Tapos ito yung i-replace natin na battery ng aking customer. So shoutout sa aking mahal na kaibigan. Patuloy na nagtitiwala sa ating shop. At pinagbigyan niya ako na i-vlog ko tong repair service na ito. Syempre hindi lang siya yung magbe-benefit dito kundi maraming tao din na aspiring na mag-DIY or gusto magkaroon ng knowledge about pagiging technician. Simple lang naman yung gagawin natin. Kung gusto nyong gawin ito, so mind your own risk. At iba yung pag-iingat ang kailangan dahil isa tong masela na gawain. Hindi ito basta-basta ginagawa ng hindi pinag-aaralan. So huwag na natin patagalin, simulan na natin. A few moments later. Bago tayo mag-start, salamat dito sa battery na to na mabibili nyo siya dyan sa link na ilalagay ko sa description at ipa-flash ko to sa screen dito sa may bandang kaliwa. Ayan. So isa siyang genuine type battery. Original siya, tapos tested siya sa dongle namin na original talaga siya. Siyempre safest. So anyway, dun sa mga nagtatanong ng update dun sa iPhone 7 ko, 'di ba nag-vlog tayo ng iPhone 7 dun sa replacement gamit yung U-Bow. Kamusta na nga ba siya? Okay naman siya, guys. Kaso nga lang, meron ng ibang nagmamay-ari sa kanya. Iba na po yung may-ari ng iPhone 7 ko. Sa tinagal ng repair, tinagal ng battery na yon, nagamit ko siya ng sobrang tagal, guys. Hanggang sa nabenta ko siya, 100% pa rin siya. So kung itatanong niyo sa akin kung goods pa yung U-Bow battery doon sa iPhone 7 ko. Okay naman. Pero so tayo kasi hindi mo masisisi na so mag-high capacity ako sa battery ko. Safe ba yun? Nauna-unang tinatanong. So sa mga nakagamit ng U-Bow battery, mag-comment kayo sa baba. Para sa aking pananaw lang naman ay kung mag-high capacity kayo, magdoble isip kayo kasi Apple po ay naggawa siya ng battery na para sa iPhone nyo. Si iPhone kasi, design siya, lahat ng pyesa niya ay design para lang dun sa unit na yon. So kung mag-high capacity ka, parang iba-bypass mo yung design na milliampere ng na naka-built-in dun sa unit. Kunyari, pagpalagay natin, ito si 3,000 milliampere, tapos mag-high capacity ka, gagawin mo 3,300. So, mabilis. Matagal nga siya malobat, no? Alam mo yung risks nun? Bakit? Kung pwede namang gawing 3,300 ni Apple yung unit na yun, ba't hindi niya pa ginawa? Yun lang naman, guys. So, sa iPhone 10, ang gagawin ang una-una nyo kailangan nyo ng ganito, yung parang star, hindi kita sa camera. Basta yan. Phantom screw out ang tawag dito. Tapos, kailangan nyo na ito. Tri-lobe screw. Tatluhan lang siya. Hindi siya Phillips up. Tatlo lang yan. Tapos, kailangan nyo na ito. Ayan. Ito yung standard, yung apatan. Yung Phillips screw. Kung tawagin. Tapos, kailangan nyo na ito. Ayan. Mura lang to. So, ito yung lagay mo natin dito. Ayan na major sponsor natin. So, kailangan natin ito in case. Ayan. Set aside muna natin to. So, kasi etong to guys, mag-ingat kayo dito ha. Ngayon, kung ang unit nyo ay na-repair na, meron kasi yung waterproof adhesive tape dito. Kasi yun, matigas yun, hindi nyo pwedeng ganyanin yan. So kailangan yung palambutin yan. Kung may blower kayo sa bahay, gumamit kayo ng blower para lumambot yung yung dikit nyo.
So ayan, na-blower niya na siya. Kailangan natin tingnan kung pwede na siya. Mainit to guys ha. Kung may gloves kayo, mag-gloves kayo. Guys, mag-iingat kayo sa part na to ha. Kasi yung mga flexes niya dito nakalagay yan. Tsaka dito. Hindi nyo pwedeng ipasok to ng ganyang kalalim kasi mapuputol yung mga flex. Hindi siya katulad ng mga iPhone 6, 6S, 6S Plus na ang bukas pag ganito. Pag ganito po ang bukas niyan ha. Mag-iingat. Mag-iingat kayo. Yan, kita nyo yung dikit niya malambot na. Kasi ito pong unit na to ay ngayon lang binuksan tong iPhone 10. Pinagkatiwala sa atin to ng ating mahal na tropa. Again, comment down below kung gusto nyo i-review tong iPhone 12 ko. At kung gusto nyo ng tips before buying second hand iPhones, Diyos ko napakarami kong pwedeng i-content. Mag-suggest lang kayo guys. Ayan, makikita nyo, kita ba sa cam? So kita nyo no, tatluan lang yung tornilyo niya. Mamaya gamitan niya itong isa Lost thread yan. Again, dahan-dahan. Kung wala kayong ganitong mat, gumamit kayo ng patungan na na visible yung tornilyo. Para in case na tumalsik yung tornilyo ay makikita nyo pa rin. So ano benefits pag dito kayo nanood? Siyempre guys, tayong kikita. Wait a minute! Hindi, joke lang. Ang benefits kapag dito kayo nanood, siyempre, wala tayong skip. Tapos, Tagalog. Habang natututo kayo, nagkakakwentuhan pa tayo. Hindi katulad sa iba na minsan English yung salita o kaya Indian, gano'n. Dito hindi, makakausap niyo ako. Unang-una niyong tatanggalin yung battery. Kung may ganito kayo, gumamit kayo ng ganito kasi plastic po, hindi tatalbog dito yung kuryente. Hindi pa na battery yun. Ito pa na battery. So ayan, tanggal na yung battery.
Ngayon, ang next mong tanggalin ay LCD. Kailangan din talaga kasi masyadong makapal yung ano. Tanggal na naman yung battery. Masyadong makapal yung plastic. Set aside na yan. Ito yung flex ng LCD dito nakalagay. Tsaka to. Dahan-dahan ulit. Tapos ito naman yung sa may ano niya, sa front camera assembly, which is nandun yung ano, yung front camera mic, tapos proximity sensor no. Kung may kuko kayo, makapal kuko nyo, kukuyin nyo na lang. Mas maganda kung may ganyan kayo ha. Pero kung wala, okay lang naman kasi sino ba naman may gusto na sadyain ibabad yung cellphone nila sa tubig kahit masabihin mo IP67, IP68 yun. Wala namang warranty sa Mac yan pag water damage. Linisin ko muna ha. Kung alam nyo mas medyo matigas pa ha, i-blower nyo pa ulit. One eternity later. Ayan guys, tapos na po. Ang gagawin na lang natin ay ilalagay itong battery. Meron na yan built-in na adhesive. So, i-fill up nyo na lang. Ingat kayo ha. Dalawang ano kasi yan. So yan, makita nyo ganyan. Ipupwesto nyo lang siya ng ayos. Ngayon, kung hindi siya abot, iusod nyo. Magpapantay siya dun sa ano. Ngayon kung okay na lahat, ayan, remove nyo muna para hindi mag-short. So ayan, nakapag-replace na kayo. Ang need nyo na lang ay ibalik yung mga natitira. Yung mga natitirang pyesa tulad nitong LCD. So ito time-lapse ko na lang guys ha.
sinasabi. Ito na ang judgment time. Kung magagawa ba. Tiyana! Pag bumukas yung ganyan parang parang nakakahinga ka na ng maayos Naku, pag hindi yan bumukas, talagang mapapaisip ka kung saan ka nagkamali. So, ito yung original ng same battery. Tapos natin. Nga pala guys, may mga news kasi na kapag nag-replace ka ng iPhone 10 pataas, hindi na lumalabas yung battery health. Ewan ko kung dahil sa update or sa issue sa chipset. Pero 8 plus pababa, makikita pa yung battery. So yan, nabuhay siya guys. Successful tayo. Papatanong ko na lang sa may-ari kung totoo ba na wala talagang battery health. So anyways, kung may katanungan kayo, mag-comment down lang kayo dyan sa baba or i-message nyo ako sa official FB accounts ko kung may kailangan kayo or kung gusto kayong ipa-content sa akin. Feel free to message me, and kung meron akong mga nagawang mali, tatanggapin naman natin yun guys. Hindi naman tayo isang professional, pero kung ano yung knowledge natin sa larangan na to ay na alam natin tama, ay i-share natin sa iba para mas makatipid sila. Okay. So yan, maraming salamat guys, maraming salamat Applezilla, and maraming salamat Lord. So see you again on my next video. Bye-bye! So yan guys, no update lang. 100% maximum capacity yung battery health niya. So fake news tayo din sa natin, sa sinabi natin kanina sa vlog. Ayan, basta 100% sure.